Alas 6:29 ang oras po natin po, patay nang matagpuan po ang isang 16 anyos na lalaki na nalunod umano sa Pugaro Beach, Barangay Pugaro, Dagupan City matapos pong tangayin ng malakas na alon. Sa ulat po ng pulisya, ang biktima ay grade 11 student at residente ng sabing lungsod. Noong araw po ng Martes, kasama umano ng biktima ang kanyang kaklase nang makaayang maligo sa dagat, ngunit sa lakas daw ng alon ay tinangay ang biktima. Sinubukan pang i-rescue ng mga nakasaksi ang bata, ngunit nabigo ang mga ito. Umaga ng kahapon na nang makita ang katawan ng biktima na palutang-lutang sa dagat matapos ang sinagawang search and retrieval operation. IFM News. IFM News. IFM News.